everybody and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng vegetarian longganisa. Ito ay ang Tofu Longganisa. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating bowl, hiniwa ko ng maliliit yung ating tofu. Kailangan yung firm na tofu ang gagamitin natin o yung tokwa. And then pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients. So unahin ko na sa bawang, paprika, brown sugar, simutin natin, breadcrumbs, yung ating pepper, salt, adjust nyo na lang according to your taste, chili pepper, optional lang to kung gusto nyo na medyo maanghang, yung ating oyster sauce, at yung ating Worcestershire sauce. Then, imimix lang natin to using our hand. Medyo dudurugin natin yung tofu. Ayan, well mix na yung ating tofu mixture. Ilagay muna natin to sa fridge for 1 hour bago tayo magbabalot. And after 1 hour sa ating fridge, ito na yung ating tofu longganisa mixture. Magbabalot na tayo. So, pwede tayong gumamit ng cling wrap or foil. Depende sa kung anong available sa inyo. Yan. Mag-scoop lang tayo maybe for 1 tablespoon or 1.5 tablespoon. Depende sa size na gusto nyo. So, pahabain lang natin. Ikutin na natin. Siksikin natin ang pag-ikot para firm yung ating tofu. Okay. Yung dulo, para masiksik siya, ganun nyo lang. Push nyo lang. Ayan. Nakagawa na tayo ng isa using a cling wrap. Gawa naman tayo ng isa using a foil. Ganon din, another maybe 1 or 1.5 tablespoon ng ating mixture. And then, babalutin natin para namang imbutido. And then, siksikin din natin. Then yung dulo, ikutin lang natin. At yung kabilang dulo. Kung magagawa yung pare-parehong size, mas maganda. Nakagawa na tayo ng dalawa. Tuloy lang natin to hanggang matapos natin lahat. Nakatapos na akong magbalot ng ating longganisa. Ilalagay lang natin dito sa isang plastic container. Nakagawa ako ng 18 pieces. So, depende sa taba at laki ng gagawin nyo. Mas ginamit ko ang foil, mas madali siyang gamitin sa pagbilog. Yan. Takpan lang natin to.
At ilalagay natin to sa freezer overnight bago tayo mag-proceed sa ating next step. Yan, after 24 hours sa freezer ng ating longganisa tofu, eto na siya. So, babalatan na natin. Magpipreheat na tayo ng oil dito sa ating pan. Yan, mainit na yung ating oil dito sa ating pan, ipiprito na natin. Ipapa-golden brown lang natin. After nating naprito yung ating tofu longganisa, eto na, pwede na nating i-serve. Best serve with fried rice and fried egg. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and give us a thumbs up. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.